Hello, good afternoon. This afternoon, I'm going to cook some gizzard. Gagawin ko siyang adobong gizzard. Okay, ito yung gizzard na lulutuin ko. But before that, shout out sa mga followers and mga subscriber ko dito. Sa hindi pa nag-subscribe, please paki-hit yung subscribe below and hit the notification bell para updated kayo sa mga new upload videos ko. And thank you po sa mga support niyo sa akin. At dito, continue ko na yung video ko sa pagluluto ng gizzard. Okay, so ito yung ingredients ko, gizzard. Gawin ko siyang gizzard adobo. Ayan. And then, syempre, hindi mawawala ang bawang or garlic. And then, onions. So, pinaghati ko na lang siya diyan sa, sa nilalagyan ko. Lagyan natin siya ng magic sarap. Black pepper. And salt. And syempre, mayroon akong hot pepper na nilagay ko diyan. Red pepper. Very hot. I want my gizzard spicy at this time dahil nagluluto ako ng saging. Ito ay tinatawag namin na tindok sa Pilipinas. Ito dito sa USA tinatawag siya na plantain. So ito ang kakainin ko for dinner tonight. Plantain, banana plantain and gizzard adobo. So ito na, mag-start na ako magluto ng gizzard. So ganito lang. Ko na yung yung lulutuan ko, ito yan. So, lagyan na natin siya ng oil, mainit na siya. Ayan. Lagay nyo lang siya ng below medium yung heat niya. Ini-estimate ko lang yung oil kung gaano karami yung ilalagay ko. Okay? So, yan. 2 tablespoon. Yan. Hindi na ako makapaghintay na kakain ito. Okay, pag medyo mainit na yung oil natin, ilalagay na natin yung garlic. Ayan. Init na talaga siya, guys. Gusto ko kasi kumakain. Namimiss ko yung luto namin sa Pilipinas. Kunti lang yun kasi ang lulutuin ko kasi ako lang ang kumakain. So, hindi kumakain sila yung pamilya ko. So, ako lang. Kasi hinahanap-hanap ko talaga yung kinalakihan ko, yung maliit pa ako, guys. Okay, so yan. And then, ipa-turn lang natin siya ng brown, yung garlic at saka onions natin para masarap ang luto kasi para didikit yung bango ng onions at saka garlic. Yun. Shout out sa mga viewers at saka mga subscriber ko dyan. Thank you po sa mga nanonood. Sa nanonood ng Facebook page ko, thank you po. Thank you sa support niyo. Panoorin niyo lang yung mga video ko. And thank you talaga. Salamat sa mga Bisaya. Daghang salamat sa inyong tanan sa pagsuporta sa video ko. Okay? Salamat kayo. Ayan. So, gusto ko siyang maluto agad kasi maluto agad, guys, kasi gusto ko nang kumain. Gutom na ako, guys. Yan. So, ayan na, guys. Nag-brown na siya. So, ilalagay na natin yung gizzard natin. Malinis na to siya, guys. Nilinisan ko na siya. Kailangan talagang linisan yun ng maigi, guys. Okay? Yung ang bango na, guys. Ang bango na siya. Yan, nag-intay na yung saging ko. Sarap. Nakamiss talaga yung pagkain natin, di ba? Yung kung anong kinalakihan natin, hinahanap-hanap natin, guys. Ganyan talaga. So, ayun. Yan ang luto. Luto. Okay, guys, tinakpan ko muna yung yung gizzard. Saka ito nagbo-boil na siya.
kailangan na natin siyang, okay, open ko muna. Lagyan na natin siya ng soy sauce. Ito guys, siguro mga 2 tablespoon. Pag nilagyan natin siya ng soy sauce guys, pwede na natin hindi na siya lagyan ng yung salt. Kasi maalat na siya guys. So ayan, mukhang masarap na siya guys. Yung gizzard natin. At saka nag-prepare din ako ng ayan, nilagay ko siya sa may soy sauce dyan. Yung red hot pepper ko guys, ayan, masarap yan. Para maanghang yung luto ko. Ayan. Maanghang na sili. Super talaga guys. Super hot and spicy yung yung sili na yan. Ayan. Takpan natin siya ulit guys. Para maluto siya lahat. Okay, so ayan, hintayin natin yun. Maya-maya. Hintayin natin siya na maluto talaga. Lalagyan na natin siya ng mga seasonings. Ilagay na natin yung black pepper at saka yung magic sarap natin para dumikit na yung yung lasa niya doon. Okay, so lagyan natin. Ibuksan na natin guys. Lagyan natin siya ng black pepper. Para masarap yun. Lagyan ng black pepper pa mawala yung niya, yung amoy ng gizzard. Ayan guys. Then lagyan natin siya ng magic sarap. Depende na sa inyo guys, pwedeng hindi niyo din lagyan. Kung ayaw nyo ng magic sarap. So, ito guys, masarap talaga siya guys. So, nilalagyan ko siya talaga ng magic sarap. Kung gusto niyo ng simple lang na hindi na, okay lang yun. Okay? So, depende yun sa inyo. Yan. Mukhang masarap na siya guys. Gusto ko yung parang dry cook. Yan, mix lang natin yung natin guys. Mga ingredients natin. Ayan. Mukhang masarap na guys. Takpan natin siya ulit para maluto talaga siya guys. Yung gizzard. So shoutout sa inyong lahat na nanonood dyan. Thank you sa mga support nyo sa aking mga video. Salamat po. And kita-kita tayo dito palagi. Sana supportahan nyo yung mga video ko. Para masubaybayan nyo yung life ko dito sa Amerika. Simpleng buhay lang po yung isi-share ko kasi simpleng buhay lang naman ang buhay ko dito sa Amerika. Okay, so ganyan guys. So maghintay lang muna tayo dito kasi malapit na siyang maluto guys. I know mostly of you guys probably don't like gizzards and I don't blame you because alam ko kung saan yan galing. So, hindi ko na lang sasabihin kasi yan talaga. Kaya, ang iba ayaw talaga ng ganyan. So, ako, lumaki kasi ako niyan guys. So, sanay na ako na kumain ng ganyan kasi masarap. Yun ang kinalakihan namin doon. Pag mag-ihaw kami ng manok, kumakain kami niyan. Pero hindi ganito karami yun. Sa amin yung lang, 1, 2, 3, ganyan. Ganyan lang karami. Ito is, mabibili kasi dito guys yung buong maraming pound na yung kung gusto mo yung gizzard lang lahat, gizzard din. Kung chicken liver. So ganyan. Kung gusto mo ring i-mix, bili ka ng gizzard at saka yung chicken liver para masarap yung luto nyo. Kasi minsan magluluto nila ako minsan ng chicken liver pero ngayon gizzard yung kung gusto ko kakainin. So ayun, nagugutom na talaga ako guys. So tingnan na natin yung luto natin. Okay, so mukhang masarap na siya guys. Ang luto. Ayan, balik-balik ta rin lang natin. Then, tingnan natin guys kung luto na siya. Ayan, kuha tayo ng yung fork at saka yung knife para matikita natin kung luto na siya. Ayan, tingnan natin yung
Luto na siya guys. Luto na. Madali lang siya maluto. Kailangan talaga i-check natin guys kung luto na siya. Ayan. Luto na siya guys. Ayan na guys. Tingnan nyo na guys kung anong luto na yan. Diba? Ang sarap na guys. Ayun. Yan ang lutong gizzard. Adobo siya. Ayan. Luto na siya guys. So ilalagay na natin siya ng lagyan natin sa lagyanan para masarap na siya kakainin. Okidoki. Ito na po yung finished product na niluto kong gizzard adobo. Ito na yon guys. Gizzard adobo. Diba? Ang sarap guys. Gusto niyo bang tumikim? Ang sarap ng luto na to. Dry siya. At saka maanghang kasi nilagyan ko siya ng red hot pepper. So, super anghang talaga guys. So, ang sarap nito. Kasama ang saging na to. Ito yung partner niya. Saging. Saging at saka gizzard. Yan na guys. Uy, sarap. Ang sarap na to guys. Saging at gizzard. Yun guys, super yummy. Thank you sa panonood nyo guys. Thank you. And let's eat now. Samahan nyo ako. Alright, let's eat. Doon na po nagtatapos ang video natin. Salamat sa iyong panonood guys. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please hit the subscribe below and hit the notification bell para updated kayo and hit all para notified kayo sa lahat ng mga upload videos ko. Thank you so much for watching and see you next time. God bless us always guys.